The goal behind, kaya nagtitreatment is para ma-reach yung viral suppression. Buhay natin ng ARV. Ito yung magdudugtong ng buhay mo eh. So ikaw ba siya, yung na-diagnose ka, paano ka una nakatanggap at saan ka una nakatanggap ng treatment? Ako nung na-enroll na talaga ako, sa treatment hub na talaga. Sa hospital-based kasi ako eh. Nung pagkapasok ko doon, na-diagnose ako, pinabalik ako, treatment kagad ako. Kasi nga, late ako diagnosis. I'm Basha Rivera, 38 years old, person living with HIV for 1 decade now. So, can you share naman yung mga experiences ninyo when it comes to process about enrolling to treatment? Hi, I'm Papa Jen, HIV counselor for Love Yourself. Siguro maswerte lang ako kasi very supportive yung aming local government. Ako po, si Kuya Louie, 8 years living with HIV at isa po akong HIV case manager ng San Juan Social Hygiene Clinic. Alam mo ba, meron kaming viral load, CD4 na experience, Papa Chen. Meron pa kami mga antibiotics and mga STIs treatment for free lahat at welcome sa lahat yun. Kasi bago ka rin naman talaga mag-start ng ARV, dapat talaga yung mga OI mo magamot muna. Na-experience mo yun, Basha, di ba? Oo, dapat talaga magamot muna kasi hindi pwede mag-rego dun yung gamot sa loob ng katawan mo. Correct. Though, talagang protocol natin ngayon, pag na-find out talaga, as much as soon as possible, dapat mag-start talaga ng ARV. Pag okay lahat talaga yung mga baseline niya, mga base laboratory niya, at wala namang OI, start tayo ng ARV. Pag-usapan natin yung U equals U. Di ba? Maganda yan. Paano ba, ikaw, Papa Chen, paano mo natuturo sa mga newly diagnosed yung U equals U o yung undetectable equals untransmissible? O sige. Yung U equals U, sa simpleng salita, ini-explain ko siya sa pamamagitan. Ano yung nagagawa ng ARV? Kasi in every treatment regimen ng HIV, is the goal behind. Kaya nagtitreatment is para ma-reach yung viral suppression, yung undetectable viral load. So, ang sinasabi ko sa kanila, yung virus mananatili sa katawan mo, pero patutulugin. Sa madaling salita, matutulog yung virus para hindi na makapanira ng kanilang immune system. Sleeping virus. Yes. Ako kasi pagdating sa ARV talagang, in-explain ko sa talaga kung ano yung gamot mo, hindi lang abbreviation na yung pati yung buong detalye ng ARV na iniinom nila. Pag nagpunta sila sa clinic, alam nila kagad kung anong ARV nila. Kasi syempre lahat tayo gusto natin. Kaya ito iniinom natin dahil buhay natin to. Gusto natin tumagal at pag gusto natin maging undetectable tayo. And recently, nalaman na nga natin, pag undetectable ka na, untransmissible ka na rin. Speaking of side effects or gilid effects, Kuya Louie, naka-experience ka ba ng mga side effect? May naramdaman ako, syempre yung normal, vivid dreams. Yung sobrang pagkahilo na parang lasing ka. Alam mo, yung Ang gusto natin i-highlight is lahat naman ng walang perfect regimen, walang perfect ARV regimen for PLHIV. Itong gamot to, mas maigi pa rin inumin mo dahil ito talaga makakabuti sa'yo even though may mga side kasi eventually, mawawala rin naman si side effect. Ikaw, Ate Basha, matanong ko lang, ikaw, ano yung naramdaman mo nung finally nabalitaan mo or na-confirm mo na finally you are undetectable? Ano yung pakiramdam? Happy kasi na-experience ko yung BL. Ano nga ba talaga yung BL ang ginagawa niya para malaman kung ilan yung bilang ng virus sa loob ng katawan mo. Actually, nagsimula pa siya ng hindi talaga UD kagad eh. May numbers pa eh. Ibig sabihin, gumagana talaga si ARV sa akin. Yes. Diba? saan nyo nalaman yon? Kasi ako nga sa seminar ko nalaman sa training yung U equals U eh. Kayo, saan nyo nalaman? Sa mga naman, sa mga treatment hubs, tinitignan yan kasi dapat makita din natin kung talagang may epekto nga sa kanya yung iniinom niyang ARV. At makakatulong yun, no? Para mas persigido yung mga newly diagnosed or mga PL na mag-take talaga ng ARV. Ako naman, 2017 ako na-diagnose. So, December 2017, my first BL was already viral load not detected. Wow. So, 6 months. Sulit yung hilo. Sulit yung side Ang bilis effects. 6 months. Oo, Yes, bilis, 6 months. oo. So ano Early naman ba yung ginawa mo diagnosis. para ma-achieve yung U equals? Yun. Ma-push Sabi ko yung nga, U di ba, equals? sa kalagitnaan ng 6 months na yun, muntik akong bumitaw sa gamutan because of anxiety and depression. But still, I still trust the process. I had doctors to address my psychosocial issues. So, mas naging active ka pa ba? Lalo na pagdating sa ART adherence, sa pagbibigay ng awareness. Ako kasi based na experience ko siya, so mas nakaka-relate ako sa pinagdadaanan nila. So mas naiintindihan nila. Kumbaga parang yung empathy or yung connection nandoon. Bilang isang advocate, ano yung mga, paano nyo ipini-explain
na para ma-achieve yung U equals U na yan. Madali lang, yung tamang pag-inom sa tamang oras ng ARV. Di ba kung ano mang regiment ng klase ng ARV yan? Yung number one na talagang means na pag nag-adhere ka dapat sa Yes. ARV mo. And then eventually, yung lifestyle. Kung nag-ARV ka, madalas pa rin naman yung pagpupuyat at bisyo mo. Kung may bisyo, kung maaari, kung hindi kaya pigilan unti-unti. At tandaan din natin ha, syempre kahit tayo UD na tayo, o sinasabi natin undetectable, untransmissible na tayo, hindi yan forever, dapat pananatilihin natin. Kaya dapat tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ARV. Buhay natin ng ARV para lang yung mga nanay at tatay natin na nagtitake ng maintenance. 'Di ba? And walang cure, tama ka. Pero meron treatment at para patulugin yung virus. And still, pwede pa naman silang mabuhay ng mga kagaya ng mga taong walang HIV. Wala nang dahilan para mamatay pa sa Diba? HIV at Totoo yan. AIDS. Ito yung buhay mo eh. Ito yung magdudugtong ng buhay mo eh.